day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Mas igpay 597 pieces. Mo igpay katik. Dusur. Dusur no. なおたち1個ずつやるか。うち2つ。Okay. Yasing. Laptop po. 99円。あれちょっと待って。ラップトップはいいよ。俺の使いよ、たまに。俺の刺さってんよ、会社のやつ。Ah, okay. はい。とりあえず。はい。こっち多分あるんだよ。なんだ、アダプター。旅行のとこ。アダプター。ダイソンのそこ壊れるな。うん。So, dito lang kami naghihintay kasi daming tao dun sa loob. So, ayan. May binili kami sa donkey kasi kailangan namin yun. Dahil hindi na ako makapag-charge sa aming laptop and cellphone. So, we need to buy it. We have to. So, kailangan siya. Kaya nandito ako sa labas. At mamaya mag-go-grocery kami. Oh. Daming tao guys. Katakot din. So nga na, kailangan talagang lumabas. Kahapon din kami lumabas. So dyan guys, sarado po yung sa taas, yung Daiso tsaka Sports and Golf. Sarado. So ang open lang dito is itong Donkey and then itong pet shop. Ayan. Wala naman masyadong tao sa pet shop. Pero sa Donkey, madami-daming tao kaya katakot doon. So itong ano naman dito is yung grocery is ayan na, may binil sa cashier. Kairimas danay. Tokyo Interior po. Elios, Papa Habiyo, hi, Elios! Kasi may Elios doon. Rinsoは安いな。塩が安いんだ。安い。人参安い。本当に安い。アボカド。
美味しいトマト食べる？美味しいトマト食べる？レゲかな。230. Kung takay. Chay. Ano ba? トマト。何その夜。これ。よし。バターに。バターにする。So guys. Sarap tong ano na to sa akin. Marami pa naman tao. Parang normal lang ah. Oh, sige. Kore kau ka. Sakana sugoi na. 何なんでその焼けるじゃん。焼く？いい。安いこれ。 2匹で126円ですよ。ね。マジマジ。イカ。見て。結構フレッシュだよ。これフレッシュだよな。すごい。ね。いっぱいな。3万買おうか。3万ちだろ。すごい。すすめ。千葉だけこれ。千葉県。調子みんな調子だった。すごいね。これ。すごくない？魚多い。こうがいいね。ね。Ako ng Spanish sardines with olive oil, carrot, laurel, tsaka yung chili, and then garlic. Lalagyan ko siya ng garlic din. Water and salt, and then black pepper. Ayun. So, let's start. First, ay ikakat ko yung head nito, and then lilinisin ko, kukunin ko yung kanyang mga lamang loob. So, ayan na po yung sardines. Nilagay ko na po siya dyan. At atin na pong ilalagay yung carrots, garlic, tapos itong tatlong chili, karashi, 1 teaspoon salt, water, 1 cup water, tapos half cup olive oil. Ayan, ang ating half cup olive oil. Tapos 1 tablespoon vinegar. Ayan. Tapos lagyan ng paminta. Wait. Yan, paminta. Kunti ng paminta nilagay ko. Yung paminta ko is, kasi wala akong paminta. Iba yung nilagay ko. Yung salt na may paminta ko. Ganon. So, yun lang nilagay ko. So, okay na yan. At lulutuin na natin for 45 minutes. And medium high. Medium flame. So, ayan. So, lulutuin na natin guys. Kasi hindi ako masyadong mapaminta kaya hindi ko siya. Kunti lang nilagay ko yung may pamintang salt. Ayan. Lalagyan ko lang yan kasi pala ako nakabili. So, it's okay. Masarap na yan. So, after this one is 40
minutes. After 40 minutes, tinikman ko na siya at masarap na siya, guys. So, 5 more minutes na lang. Pero okay na siya eh. So, let's wait 5 more minutes and then this is done. Oishiso! Oishiso! Look at that. Ay, nagutom ako. Hindi ako nag-lunch eh. Kakain kaya ako ng rice ngayon. Sarap-sarap. So, 頭どうするの？ tuloy po eh. So, now it's fine. Okay na siya. This is fine. Sarap. 何出汁に入れたの？ Dashi janai yo. フィリピン料理これ。 Spanish sardines. Not only Philippine yuri, but this is Spanish sardines. 食べないのじゃんこれ。 Oishiso! Oh, so we are done.